Wow! Nagugulat sila. Good evening, Madam Sarah. Hello. Welcome to my live, no? Nandito na si Madam Erika Imbang. Napaka-fresh. Ang probinsyana, gwapa talaga. So, nandito na tayo ngayon para ipadama ko sa inyo ang presensya ng bukid. Bukid is life. Yun. Good morning. May mga filter. Wala nang filter. Maniwala kayo sa natural beauty nyo. Walang filter. Walang filter to. Itanggal ko sa inyo ang presensya ng bukid. Walang filter. Natural beauty. Fertile lang nandito. Guys, good evening guys. Welcome back to my live. Magluluto ako ng sote na lugbati. Sote na lugbati ang malakas. Ayun. Ayun, may nagbigay ka ng 100 stars. Ayun. Kaka RG Mendez. I love you, dong. Welcome to my live, dong. Ako si Lula mo, Erika Imbang. Bagong ligo ako. Huwag mo akong anuhin, ha? Virgin ako ngayon. May nagagalit. Ayan po si Madam Sarah sa likod ko. Hindi ko siya ipagpapalit kahit anong mangyari. Dahil love na love ko siya. At saka siya na talaga ang sa puso ko. Wala manigaandar electric fan man. Nalugan sa tsakan. Do ka gaga, maning electric fan man. Dugay. Good evening guys! So ang ating ang ulam ko ngayon ay ito. Alam nyo ba to? Hipon po siya sa Ilonggo. Tapon ulo. No, ang lawas mapusla ng ulo. Ihaboy mo na yung mga Pilipino. Makaon sila isang ulo. Kaya ang lawas i-export. Maya! Hello, kagang bate nga ini wala buwas. Din yung naging ko ang pinggan niya, pero tinik na buyab ko. Tutungan mo tangan mo. Diyos ko, Ginoo ko, Lord. Tutungan lang niya. Narason ka pa. Kay ko, gito sa pinggan. Ari ay naalogbati. Tapos butangan ko ni Kalamundi, kagkatumbal. Wag ako. Dahil ako si Erika Imbang, hindi ako ipapayag na. Ganito lang yan alogbati, yung inugampol. Ikot-ikot silyo, biga. Tapos magluto tayo. Madam Taong Grasa, 50 star. Madam Taong Grasa, I love you, no? Sa iyong pinsan dyan na magpapadala ng dito, ang tawag niya. Magpapadala dito, ipang share na anay, bala, naghalay ka lang imo, ya ka, bantay na, do, amo na gilang ng aton ulo, bala, mag-share ka ng gilang da, kag magbutang sang Gcash ko. Tingala kong kadyuta, nugasan ko na siya. So, tuturuan ko lang kayo kung paano magluto ng sote na lugbati. Sote ang tawag sa English, pero kung sa Ilonggo, ginlapuhan. Oo, ginlapuhan. With oyster sauce na mamasitas. Oh. So, amo na siya ang himuon ta kada gabi. Maluto kita ng sote na lugbati namin. Hindi yun ipaghaboy, kaya inugampon. So, lugbati is real, itanom tapan niyo. Namit ito yung kinakain sa mga hotel. Ang ginagawa nito, ginigisa lang siya mga madam. Dapat malakas na pananampalataya lang. Bayot. Yes, RG Mendez. Tapos Anatan, shout out Jocelyn, RC Alicio. Shout out nandito kami kanina sa Primera Parada, nag-live ako doon, nagkape kami doon. Princess, 25 star. Hi Princess. Gcash ko to ibutang balatol kang iban wala na sila gatag star Gcash nga gusto nila. Oo, ang Gcash ko nga bago, dalawang Gcash ko dahil. Kung mayroon kayo pag Gcash pwede, maraming salamat. Kung wala okay din kasi hindi naman dito kailangan na palagi na lang yan tayo. Palagi na lang tayo dito, pira ang pag-uusapan. Pwede rin cash, pangit kasi pag pira, pero cash hindi. Hello! Dong Curry, shout out. Ayan, si Chinky Jin, shout out. Chinkit Jin, 50 stars. 75 pala yun. Aywan ko kung magkano yun. Naglumabas siya sa wall ko. Ma'am Kanamit, oo, suti na lugbati. Wag lang puro pagmamahal, wag lang puro tiyaya. Dawin puro lang bika-bika. Ang mga tuwad-tuwad na maluto, ka mo sinayalangga. Kaya hindi ka mo yung mabuhi. Sa inang tuwad-tuwad lang ang ginatawag kag mga ininta lang ang ininta. Wala ginaig kakayuhan ng inyoya. Panami-nami lang na istorya. Shout out dira sa mga kwan ha. Basa ba nga mga lalaki nga nag-itra kutsu-kutsu malapad giguyan nyo sa akon. Unami kino inugampol ka mo. Itanong man gid na, itanong nyo na sa may dalapugan. Itanong mga lugbati sa likod sa CR para dasing tambok. Sa kilis ng imbornal. Lugbati sa kilis ng imbornal, itanong tambok malaga. Healthy food yan, yes. Ano pang gagawin ko? Sirain ko pang immune system ko. Sira na ang utak ko minsan. Lugbati lang ang malakas na masarap to green. Igigisa mo lang to dahil walang to. Walang kimi-kimi. Hindi pagdala ang mga gulang kailangan to naga.
Namin na kayo inugampol sa Hubago. Season, Ilogo 100 star. Shisha, thank you. Taga Tabukol City. Shoutout din sa taga Tabukol. Shoutout sa taga Bukol, sa mga pamilya ko. Si Nanay Biti ni... Oh, Diyos ko, ang iloy ko. Kamusta na to? Ano ginasid-asid sa permi? Huwag na ginakayuhan ng acid ni Nanay. Makatunaw na ginayang ni Nanay. Tinaiya. Son salon ga ya. Hello! I-ready ang mga equipments. Magigisa na tayo ng alugbati at saka namit pag ito ipares ko, lagyan ko ng kanami plus ang ilo ko eh. Lagyan ko to ng ng kalamansi, suwa. Ay, kanamit na masaw-saw ni karon ng alugbati. Jen Manakil, Tobias, 75 stars. Thank you, Jay Manakel, Tobias. Oh, ayun. Tapos ga iko tukwan ga ng mantika, may harap pa ta na mantika, no. Ang mantika tapos may lang gakaubos ginaano nyo ginahigop. Si Cheris Ascalon, 25 stars. Cheris Ascalon, thank you so much. Welcome back to my live. Luto tagkala dayoy alugbati. So next items, maghiwa tayo ng sibuyas. Ahos yan. Ahos, bawang. Mayroon tayong garlic, garlic. Pandaranan ng aton da. So ayan po ang cherry tomato natin, ayun. Cherry tomato, binili ko to sa Libertad. So ilalagyan natin ng cherry tomato. Nami, pag ko may rabanos mo. Kaya ko to ahos. Biway ta ahos tol. Damuon ta kamatis. Masarap ito saute na ang tawag nito, saute na hugasan ko lang ginakamatis. Saute na alugbati. Rizal Chulugo, 100 star, Luwato. Yes, thank you so much. Shanta Chulugo. Pandaranan na tulog. Yan, ganyan, cowboy tayo, huwag tayong uwi-uwi. Hindi man tayo mayaman. Amo na yung pang ko yung sa akon Tutok lang po tayo at saka maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa Padayuna Inday Sara, sa dito sa Negros. Ayan, pang mayaman na sibuyas. Kamamahal, naging subong sa sibuyas. Ang sibuyas ngayon yung pumapatak sa presyong 300 pesos. Ibutan na yung kalaha. Ay, buto mo, na sa nag-grab. Makibot ko bala, buto na lang ganyan, pero may ilawag ko yan. Ayun guys, lagyan na ng mantika. Ayun. Damihan mo ng mantika kasi mamaya Hi po, shoutout po, busog ka pa. Ayan, thank you so much. Maita Pankin, enjoy ya, permi, basta mag-live. Yeah, iri ka tawa ka na, busog ka pa. Very good! Tama ang sagot mo na, wala ka mali. Promise, ikaw na talaga ang inilagay sa yung sa ilalagay natin dito, mantika. Bigyan mo ako ng face shield, baka matasika ng mukha ko. May face shield tada. Oh, grabe yung mga Pero mas masarap ito, day, hipon ito, day. Thank you so much, Maita Parque, sa best friend ko na nandyan niya sa United States of Calamity. Taga saan ka, day? Gaya ko na dahil luwag lang, maluto, naging ko hindi ko mapunggan, tutuod, biskan brahon. Walang makakapigil sa akin yan, dahil. At saka sino sila napigilan ko nila. Ay, garlic, garlic. Garlic, basta garlic. Why, official to, ganyan lang, ilagay natin first of all, I would like to say, you need to you need to use mantika, and then you need to lagay ng bawo. Ay, lang, bilog na kamatis na lakot. Ipag-impo na lang sila kay hindi ko na sila guwapa. Kaya ko ito jutay asin ng jutay na Tusina alugbati with love from Erica Imbang Tusina. Ayan. Sa mga hindi marunong magluto, alam nila kung paano magpadami sa mundo na binabawasan ng tao ngayon. Si Maita Parque, 100 star. Oo, nagbigay si Madam. Thank you so much, Madam. John Boy, 75. Thank you. Abribore, solotore, wasa ka na. Maluto kami alugbati. Share ng aking live para sa mga hindi marunong magluto. Pero marunong mag-chismes, mga baho-ba. Live ta dire subong baho-bagang. Live. Oho, maluto. Ako yan, hindi nyo kayo pagpigil-pigilan. Walang makakapigil sa akin. Kahit isa ka pang anak ng prinsipe at prinsesa, hindi ko kayo mapigilan. Ay maluto, gito yan. Yan lang. Ang kamatis na mo tig-ak sa ulo ko. Bugay maluto. Damihan yung kamatis para mas malasa.
Hindi lang puro ininta, ang mga puro pasosyal ang gawin nyo. Dapat marunong kayo magluto. Nato-turn on na yung mga lalaki sa akin kasi ang galing ko na magluto. Siyempre, lahat ng anggulo magaling ako lalo sa pag sip-sip ng mga bradong tubo. Ay, naku, dahil. Ujita Ramilio Haliden, 200 star. Madam, thank you! I love you! Oo. At saka ginaganahan ako ngayon mag-live kasi may admin. Ako nandito na si Zero P. Cortez Bacacao. And then, Magandang gabi po. Hello, good morning. this is Aka Kalugbate. Ito sa taklob. Nami kinulaon. Lugbate. Kaon talaon ga. Ay, buktok mo naglalapaw kaya. Okay. Dutay nga bitsin. Dahil ito dutay nga tubig, dutay lang dito. Tunga sa tasa. Pampawala po ito ng high blood. Masarap ito na Igisa yung alugbati. Dito. Tapos lagyan ng oyster sauce. Ayan yung nagdutay. Kanina marami pa ito. Sa mga hotel lang po ito natitikman. Hindi nyo ito matitikman kung hindi nyo binibigyan ng importansya ang mga bagay-bagay na mga masarap pala. So bakit oyster sauce lang. Tapos ano ako ng kalamansi doon, lagyan mo ng kalamansi. Gaan mo sa kalamansi. Puro lang siya kalugbati. Lagyan pa natin ng oyster sauce. Oyster sauce na mamasitas. Yun. Masarap. Hindi pa ka mo nakatikim ito, tol. Mit-namit ko ba? At yabaw, pag hindi ko rin matilawan mo lang. Mahibit, pag hindi lang tao, hindi ko makalayo pa. Masinggit. Tulog fire na. Masinggit, itong tabang, mit-namit ko lang. Masarap na. Masustansya pa, bulong sa high blood. Bulong pa rin sa baba. Ito pa, ano ito pa, Gamot po ito sa mabaho ang hininga. Gaya ko tukuan. Nang pinada is na isat. Ano to? Daw katumbal na nabalaw. Damua kay mabutang mo ko sa hapon. Ginamos. The rest, lagyan natin ng garlic. Paitan. Garlic. Corn garlic para ito high blood. Yung isa to, binisay man yun. Damuang mga dunot pa pinili mo yan. Damo ang gasong hindi dunot. Dito. Damuang kayo butang ko sa ipon. Pinuha ha. Yung bango-bango na mo. Suti na alugbati with love, no? Hindi ka talaga taga-morsya kung hindi ka marunong magluto. Ayun. Tapos mayroon tayong hipon. Lagyan natin to mamaya sa sa lagyan natin ng kalamansi. Sa mga hindi marunong magluto pero marunong magmahal-mahal at mag-love life na wala pang trabaho, study hard muna. Work muna. Hindi yung unahin yung kati nyo. Pagdating ng panahon, mga asawa nyo magtrabaho, hindi kayo marunong magluto. Magluto kayo sa puro sunog. Baka yung kaldero, ipataob ng mister mo sa ulo mo. Ako iwanan nyo ako sa wilderness, iwanan nyo ako sa desierto, mabuhay, kumakain ako ng buhangin. Kaya ko yung kumain ng cactus. Hindi ka mo yung mag-ininta sa akon, ha? Kaya kabalo kayo bala magluto. Muna nga, nakanami-nami sa itsura, ya, ho? Bi? Namit. Nga na yung kalokalo ng alugbati. Parang sitaw pala yan, no? Hindi para, ando sa mga hotel ganito. Sote na alugbati. Tingnan nyo sa hotel. At saka healthy ito.
Tapos na. Luto na siya. Ready to eat. Sili na rin. Sili ta. Lagyan natin ng sili. Silicone. Sarap-sarap. Oh. Pakishare po itong aking live sa mga hindi marunong magluto dahil luto na siya. Luto na siya. Wala na tayong magagawa. Yan ang katotohanan. So ngayon, kukuha mo ako ng kanin at saka hipon. Gaya ko ito kalamansi. Hipon na lang guys kasi kakain ako. Ito ang hipon. Ho. From United States of Calamity. 800 miles ang biyahe mula sa Ocean Pacific bago siya nakapunta dito. Gaya ko na bitol ano tol. Kalamunding, kulo kabila. 5 lang. Ay, buto mo nagpiswit sa... nagpiswit. Buto mo nagpiswit. Araw na abrihan tang hipon. Nang hipon nga daw baho. Ito sa karne marites. Kaunon ta ninamit-namit. Pagkatapos, lagay mo dyan. Pwerte ka nanam-nanam. Ilang daw. Ako to ano. Kamo na rin katumba. Kalamansi. Lagyan natin ng kalamansi. Ay, buto mo nahulog sa sala na tao. Ay, susan. Kalamansi. Yan o. Mga wala yan sa mga ibang pag ano dito lang yan matatagpuan. Katumbal, way kita katumba ka. O siya, araw nakahagon niya. Kaya kito din bahaw. O, kanamit-namit. Sila yung maluto. Pag ayaw ng inyong sudaan sa rep, ang ano na ba na? Ako lang palutuan. Ay, wala kanamit-namit. Hindi ko hanganta pag inyo. Ayun. Kanin please. Waiter. Kanin please. Nami kay kang kahanggaw. Anghang. Yan ang kanin, dugang-dugang. Uy, may nagbigay ng 500 stars mo. Pasalamatan natin muna. Anghang dam. Kakahang. Estila. Neminyo. Hemshark. Welcome to my life. Damo kanon do kargador yung matyaga niya. Dutay lang yan tani ati ano matakdako naman ko ni karon. Mutan dia. Doong haras-haras ni sayo. Pero may lang kami nag-inaway nga duway ka na live ko kay ginadamugan niya kung ginamugan. Imbes nga magniwang tani. Dutay. Thank you gid sa kay madam. Sote na lugbate with love. Wala na arte-arte, akala nyo. Yun. Guys, good evening. This is my ulam. Pure organic na hipon. At saka lugbati. Hamit ba yan? Or bala? Nanam. Pamain's t-shirt. Ayan po, lugbati siya. Subukan nyo ba rin? Masarap ako. Ipon. Ano ba? Ito. This is pure food for the gods. Promise. Ngamit na ito. Karuna. Tong taga ko RG Sam. Shoutout kay RG Sam Palusia. Ang gwapo-gwapo. Ara sa Doño Liana. Ara sa mga nakaluta. Sudaan ko ha. Ano ba? Tinilagyan ko ng oyster sauce. Diskarte ang kailangan dito. Yan dahil hindi kayo puro lambika. Agtuwad ang naba. No! Kinanglan marunong kayo yung mag-ano diskarte sa buhay nyo. Hindi kayo nag-ininta. Kamu hindi kamu gwapa. Hindi kamu kabalo magluluto. Nga mga baho, mga kamu bagang. Ang iban baho pa na tiil. Ang bot sa inyo da. Ang iban ka intrakot-sukot. No! Hindi nyo kayo pagkuhan na kayo si Tong-tong kaya wala ka Erika Imbang.
Pangit ba ako sa inyo patingin, pero ang sabi ko sa pangit ba ako sa inyo paningin, pero mamba ko na sa inyo palabalabat na kabuhi dya. Hipon. Hipon na puro bahi, kasi may punan laki, magdamo sila di sa may yahong ko, kastahanay na sila. Ano na ito yung may gabi, kaya kanamit malamadap. Sabi ng iba kung ano-ano nilalamon nyo, labot nyo, kay buhi man kuya. Sabi ng iba, grabe ka lumamon para kang kambing. Ano pa alam nyo? Importante buhay pa rin ako. Kanamit niya. Sarap. Dugay-dugay, mapayat ko yung tapos kaon niya. Gusto nga, ganyan sa kasirulan, kaon. Tantang buhi ko, hindi ko makuntat, da ya. Bahala ka mo da. Wala na ko yung time kung i-explain ko palagi na ganito kinakain ko. Ang time ko dito para humaba lang ang buhay ko, para marami pa ko tao mapasaya, mga pamilya ko, at saka mga concern, may mga dialysis patient na nanonood sa akin. Kain kayo, dam! Hindi kayo kung gina-dialysis ka mo, mahulat na lang ka mo, dialysis na magdatingwa ka mo sa mga buhay niya! Hindi pwede nga. Mahulat na lang ka mo kung saan naman ka mo i-dialysis. Tortingwa man, hindi ka mo maano, basta hugot nga pagtuo. Kadamo na sang basi malay niya, may awa ang Panginoon, maggumaling pa kayo yan. Gagaling talaga kayo. Pero biskan hindi ka mo mag-ayo, basta importante, lubuhi lagi ka mo yaga. Kaon ka mong utan. Hindi ka kaon na ka mong utin. Bulos-bulusan nyo bala. Ako to, ginagal ako, pero healthy food, ginakain ko ya. Wala tong tao nga namatay dahil kumain ng gulay. May namatay na tao na kulang sa nutrients, kulang sa vitamins. Kaya man mga gaga. Nagali ka ininta, nagali ka luto sa mga protein foods. Nagluto sa mga itlog, ang mga biko, doon sa mga kabilat-bilat. Nagluto sa mga kabuto-buto. Pagkatapos, kibot ka, dugay-dugay, ginadalisis, mamahaw, pansot canton, mainom Mountain Dew. Doon sa mga inta, pagkatapos utang. Amo na galing nagapambalain, pamatyag ang utang. Makapag-ulam-ulam ng mga masasarap, akala mo kung sino, mga hindi naman healthy, pagkatapos utang pa, hindi pa nabayaran, kasi mga bilatkahan ka mo mag-post sa inyong mga wall, na utang. Hindi ka mo ka picture-picture sa mga manamit ka pagkaon nga, utang ha? Kaya ang galantaw sa inyo, gambal mayo pa to kaon niya ho, ako yung ginutangan niya, sa subong wala pa nabayaran, buka mga tunto. Dahil ang gibupo. Katumbal na lamon ko, pati kakahang. Ay, kaangga. Gaya ka tubig, di? Di puta po, ito rin yung wayaw-yaw ko ni ngayaw-yaw, pakatumbal, di ka lang nausap ko. Dahil lagi ka kay maanghang, gali ka. Puta ya. Ang mga paitan, gali nang usap ko ga. Amo na balamba ko sa inyo nga, hinugay ka mo ininta kung utang man na nilipat ko. Humba ko niya kakahang. Kakahang. Hindi na kuya. Hindi na kuya, day. Yung sa tubo. Wala naman tadi iban nga pang gusto. Tubo na lang gini. Ako kakahang. Tayo mga Pinoy, mga lagba Pitoy, wag kang mahiya kung ang ilaw mo kurapa. Hinugay ininta kung wala inog bato. Labi naging kung daw wala man lang inog kwan sa kabuhi nyo. Kaya ang pangabuhi, so hindi pagwapa. Hindi paganda-ganda, pabahaba ng buhay at saka diskarte. Kailangan. Wow, sarap po niyan. Yes, sarap. So dahil ako ay si Erika Imbang,
Kami ang mga Ilonggo, hindi kami na ano yan, wala kami na dessert, tubo lang hindi na pangos naman. Luto kami na bate. Damo lang dahon sa likod balay nyo. May mga tao na hindi marunong magluto, hindi marunong miskarte. Pag may nagluto, kapitbahay nila ng gulay, ay masarap pala to. Pero hindi ka balo magluto, man kay inta. Ano ka gwapa, gid sa iyo kun. Dessert namin tubo lang oh. Wala man kami ipang malaki dito deh. Sumi Itma. Irma watching from Japan. Hello, Itma man yung Irma. Hello, Irma. Itma man yung. Hello, Irma. Sumi Irma. Good evening, kag tubuday. Natunlan pa ko isang tubuday. Ay, kanamit yun pang utubuan. Ang labanan ngayon, day, pa-komportable, di baling walang love life, walang sex life, basta ikaw sa totoo. Ang kinakain ko, day, sa totoo lang, gapautog mo na pala, day. Kung hindi lang niya hugot pag tuo ko, day, mapaigo, tapos ko ka, ang anghang naman kinakain ko, day, dumarating yung punto na daw na matubuan ako almoranas ang kain. Pero ginapigilan ko, gidya, nangangati din ako, day, tapos kumain, day. At ako lang yung vlogger dito yung pagkatapos kumakain pa ako yung tubo. Amo na nga mga nobyo ko, kung suyupon ko. Kakatipitis, katabi-tambis, maladay. Tabi-tambis, Jesus. Shout out to sa mga lalaki nga nag-intra-kutso-kutso, ka lalaki nga kapirtiklin lain, si mula tawon nag-kutso-kutso ka. Ay, karon tang kuguon, takakatubo, karon. Wala lalaki kayo yung mag-intra-kutso-kutso. Ano kayo, yan? Intra-kutso ka lalaki po. Ang indot na sudaan ng magwaan yung tapa. Kasi gano'n siya nga. Ang sudaan sa ako mga trabahante tapa. Ako niya utan. Para ano nga magkain pa ko ng tapa na alam ko naman yung flavor niya. Ulit-ulit lang. Kung sa restaurant ako kakain, imbes na kakain ka doon, nag-init pang ulo mo. 15 minutes, 20 minutes. Inaano niyo yung lagyan ng maraming bitsin. Pagkatapos ng tagal-tagal, tapos ganun pa rin, paulit-ulit. Tapos, imbis na magbigay ka ng tip, hindi ka magbigay ng tip kasi nairita ka. Alam naman nila na pagkatapos mo kumain, lagyan na ng kutsara yan. Toothpick at saka tubig. Tawagin mo pa sa'yo, waiter, kutsara. Tapos inilalagay nila, hindi naman puro kutsara. Minsan, puro tinidor. Yung kutsara na iwan sa kusina. So, imbis na makain ka, tapos ininta ka. Hindi mo alam. So, dito na lang ako sa bahay, nagluluto ako na. See you sa Bulak Restaurant. Ang mga waiter, kung isa kinosamod man ang mga problema. May mga waiter na kasimangot. Kung may mga problema kayo sa bahay nyo, ya, huwag nyo idamay ang mga customer. Utusan kayo yan, gagalit kayo yan. Ano gusto nyo, maging manager? Bago kayo maging manager, waiter muna. Hihingi lang ang tao ng tissue, gagalit kayo agad. Muna nga nagatakaan, kuya magkaon-kaon. Dahil kung kisa sa mga kung hindi kuya tanan-tanan yung ginhambal nga suplado. May mga waiter, yung ako mga nami-nami. Kuya. Ara na sila sa may ano, ay ambot sa jutay sa kag sa ano kanami na sa waiter tigsol buli. Ha? Pwede nyo bala ako i-Gcash kung gusto nyo lang kung may awa kayo. 09 ano, saan na yung number ko? May nag-Gcash? Pasalamatan natin. Pinod dyan na amagod PM. Mala may upload ko dugay dahil liog lang ko. Doon na umol ko doon lalaki matyagan kung sabor yan. Sa mga iba dyan nagsabi, grabing bunganga ko. Sorry. Deserve ko yung magkabunganga ng ganito na oversize. Huh? Dahil sa bunganga ko yun, nabusog ako. Nagkaroon kami ng sariling bahay. Nagkaroon ako ng sariling motor at sasakyan. Mapakinibangan yung bunganga, yung kung gamitin yung tama. Hindi yung chusmis kayo, yung kutso-kutso kayo. Ililintra ka mga lalaki sa inyong tao, nga mga basa, kamo ba. Iba na ngayon yung marites. 200. Marites ngayon, lalaki na. Si Marites, naglalaki na. Salamat sa kami nagbigay ng 200 ni
100 si Gaga. Iyan yan ni Dino yan mo. Nga lawagon mo yung kikita ni nagpadala sa ila. Hindi mo lang yun. Buang man isa man. Ako yung nagpadjika sa pamangkin ko yung pasalamatan pa namin ako nagbigay. Talong lang liwa si Galvez. Pilo Ayan si Galvez nagbigay ng 10. Thank you so much. Sa Galvez yung may mga chismoso na ngayon din yung mga lalaki naging 30 kabakaba. Then yung mga lalaki ng chismoso, mga marites. Madam, ang live ka ulit. Tapos make-up tutorial ulit. Sure. Magkano ba? Depende yan sa utos mo dahil kung may bigyan mo. Bigyan mo. Sabi ng Dead Star. Ayan, Inday Asoy. Po, Diyos ko ginoo. Kaming gabi, day. Hindi, lawan ng disco. Shout out kay Inday Asoy. Nga gupagwapa. Buot-buot namin batasan. Nara sa Texas. Lapit sa yun. Si Inday Asoy nakatira sa Texas, banda USA, nasa Norway, Canada. Basta mga kamag-anak niya nandyan. Good evening. Minyo ng Dead Star. Oo, kadamak sa imo ga dira man. Damak sa imo man gadupla sa pinang-usan. Boat do sa mga inta pag ini. Damak na kung damak importante buhi ang agi na ano ko na dahaw. Ara ho. Mga ui man ko limpyo kay kamo wala ka man nagpatindog sang galingon yung guluwaan sang ihi ang ihi nyo da man lagi lawas ni mga pati pag amo na. Higko pagyan. Oh, Diyos ko. Damo pag ibala damak sa akon. Galing wala na nakita. Kag wala lang gapakita. Gapalimpyo-limpyo. Pero tiga pa, inom man as na ihi.